po. Manay Kinita. Hi guys! Welcome sa ating game show para sa atong Team Attitude larong 90s edition! Yes! O siyempre, gihato ko na Sorry, it's DJ. Hindi ko nila last time sa amo ang games kalimburat o ang na-grand champion kay si Wang Ising. So karon ang atong game, mas pataasan pa nato atong dula kay mas grabe ang atong energy! Tama! O Meron kayo nasa playground. ang atong dula karon kay kani. Saan na alas mo? Rugby, mag-rugby ta. Mag-rugby ta man na. Siyempre sa mga bata diyan nga wala pa nakakita mo ni mga dula sa unang panahon. Rugby. Ay, Ang pinakahipis ka dyan, ipat na kabukoy. na may bagaan na. Mura man ako nakitaan. Dato Juday siya. Dato Juday si Manay. Ano isi? First time pa nila. Ano isi Princess Sarah kagaling. So guys, pag games na ta, let the games begin! And now, introduce yourself, girl! Sorry, it's DJ. Unang-una, Manay Kinita, Sweet 18, ang bambato ng Lanang Pampanga. Hi, my name is Amoray, ang pangbato ng Igacos Island. Hi, my name is Mrs. Wang, ang pinaka-virgin sa grupo. Ang pambato ng Arcastillo Jerome. My name is Wang Ising, ang pinakaigat sa grupo, ang pambato ng Dumoy, Davao City. Hi, my name is Kerubin. I'm guwapa, ang cute ng Team Attitude, ang pambato ng Juliville Bacamor. Hi, my name is Agatha Baroka, ang pambato ng Ugsok, Tugbo. Hi, my name is Shocker, ang pambato ng Giga City. So guys, nakita ninyo nga lugi kayo ang mga mugbo og tiil. Ikaw ba yun? Bulang iyang Chinese garter, grabe ka tipid na rin manay yun. Masayang height mo ang garter. Wow! Kataas! Ano man, dito ada o. Ano lang? Dito taas. Sige, ano ay ka? Okay, so start. So group Ay, team na lang tao. Umpiyang, kaubanay. Yes, tulot. Kaubanay. Umpiyang nga, kaubanay. So 1, 2, 3, 4. Ikaw ba na? Sige, yan na lang. Kasi ikaw ba na? Ano yung host mo na yun? Ikaw rin lang sa pambak. Yapi masiro sa nila, di ko man siya. Kaubanay. Tingnan ni Rosalie. Okay. Rosalie. Oy, dali ka. Ay, nagdaro ka rin. Pambato sa katakas. So, kasi una. Ikaw ka rin chinelas, ang hayang amuan. Sige, Sige. Hayang tus po ay tus. Ang una mi hayang. Una mo? Asa una? Kami una. Ay, asa kataas. Ano lang? First, Host sa una. Host. Hawak. Okay, chocolate. Ilok na. Rodley, oh. Lisod ito ko lang, lisod. Ako na ipit. Okay yun, okay, okay. Asa na pa. Lala. Masakit nila sila, mapil-pil sila. Mapil-pil.
ipakita guys na hindi talaga ako I'm not into sport. So ang magaling sa amin kay si Edwana o si Agata. So karon ang atong Team B. Team Boa. Starting with Wang Ising. Ay, correct. Easy. Uy, chocolate kauban man ta. Ay, wow. Ay. Wow. Si Ising ang grand champion kagahapon sa Limburak o si Waray. Mga sporty mo, no? Kasi lang ha, ako mga tao nalipong siya. Okay. So liog na. Hala, haut po si Rosalie. Ay, correct, lumalaban si Kerubin. Ang pustiso. Oh. Okay, kaya di ka klaro si Waray, tanaw na to. Ay, wow! Wala, how na ka Waray ay! How si Waray, miskin tambok. Hala! Hapot si Rosalie! Ay! Hala! Hala, hapot si Wang Ising! Kasi na... Okay, si Kerubin. Hala! Hala, hapot nagiging ang Team B! Hala! Oh my God! Murag si Waray jud dapat ang pang sports ba? Misim taba si Waray ba maabot niya. Hawa dia chocolate. Uy, haud lagi kay ang Team B ay. Ay. Hala! Wow! How na ni mo Ising, uy? Kerubin? Ay! Correct! Pwede di cartwheel. Ay! Hoy, napatong ana, oy, kumo. Oo. So, dangaw na. Sorry. Tanawa, nag-away sila. Yay! Ores!
Wala. Naabot ni Ising? Napa siya chance? Sige, last chance. Hoy! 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 Oh, sige ha. Nasapot si Chocolate. Gusto nyo niya i-cartwheel. Sige. Wow! Congratulations, Team B! Wang Ising! Nakalampas bigli yung Wang Kerubin! Wala, diriro taman. Okay. Waray and Rosalie! Dalawa ang naong hard. Ang buwan. Mano, why do you say that we win? Very cool. What? Very not convincing. Ang cute. Hi guys! So there you have it guys. So talagang napildi na pud ko sa games. Ang akong kabatch, ang akong team, napildi kay mga athletic. Actually, si Wang Ising, si Wang Kasi daw glass. Kami. Dili, ang number 1 kita. Kami gyapon. Number karong second game ako ang dao. Oo, tapos sila na po na daw sa game. So, next time, i-show na dyan na to guys na mapildi na dyan sila sa ato ang 90s games. Kaya kurang sanay sila og mga riot games. Julie na. Julie na. Ano ka na bulabo? Manay sato ang Hindu. Sato. Ako lagi ang permit mabahaw. So there you have it guys. Thank you so much. Don't forget to like and share our channel. Once again, my name is Manay Kinita. Wang Ising TV, ayo-ayo mo. Wang Waray TV yung sa daw. This is Wang, ang pambansang suwang. Chocolate Vlog. Agad na baroka. And we are the Kerubin Attitude.